Awards, oh! Usa ka hindi mayong gabi, mga angkol ug mga ante at saka mga pamangkin. Nagkaroon ba ng problema ang inyong Facebook at saka Messenger? Parang no? Napansin ko rin kanina kaya naipost ko tuloy sa aking fanpage sa Totoy Bato Official. Just in, ang ilang mga gumagamit ay naiulat na nakakaranas ng mga kahirapan sa pag-access sa iba't ibang mga tampok sa parehong Facebook at Messenger. Diba? Sa mga nakikinig po sa akin, yun yung update po mga kabisyo. Sana hindi mawala at biglang magwala na si Angkol at saka si Inday habang nagbi-video call. Shoutout muna no sa mga nag-message sa atin sa Facebook kanina to. Shoutout kay Mahanggi. Ayan. Shoutout naman kami po dito sa Maliksi 1, Bacoor, Cavite. Ayan, binabati natin ng magandang gabi. Mga anak ko si John Ed Mark na nasa Fairview, si Heron at Kent, mga kawork ko sa iCurate. Ayan, International, no? iCurate International dyan sa may sukat. Ate Lori, Ate Cors at Kuya Budoy, Madams Ems, Ate Jaga, Kuya Eds at sa lahat. Maraming salamat po at magandang gabi, Totoy Bato. O yan, meron pa din dito nag-message sa atin pala. Oy! Shout out din sa inyo dyan si Alberto Villamor, no? Mga road warriors na nakagrab Toy, yan, President Elmer Arista, Vice Pres Alexander Alvarez, si Julie, si Brian at saka si Jojo. Maraming salamat. At hindi natin pwedeng kalimutan yung kainan dyan sa may SM Fairview, Belfast, no? Maraming salamat at nakatutoy din, no? Dyan din kay Pobreng Matulungin. Yan. Nawawala antok ko sa pag-drive, idol, dahil naririnig na naman kita. Baliwala yung traffic. Maraming salamat sa mga Marquez family na nakatutoy. Yan, Jabar, Corpus Rufin, no? Toy, pabati mga kasama kong Grab driver. Especially ang Spice Boys nakikinig sa program ninyo. Sabi ko na nga ba hindi naman tayo nagyayabang ha. Pero alams ko, lahat ng mga nasa lansangan ngayon, mapapublic ba yan o mapaprivate, nakatutoy yan sa programa Totoy na Lab. Ayan, ayan, tingnan natin si May Gabriel din, no? Nakatutoy, sabi niya, Bikini Men. Ayan. Okay. Dito ba? May ano pa? At eto, tuloy-tuloy natin ating pinag-usapan po mga kabisyo. Ang ating pinag-usapan tungkol dun sa aso na pinatay ng kagwang. Ewan ko lang nang nangyari. Nasapian dagway ni Siyas Dili Ingo nato. Diba? Ay nako, dapat kahanap tayo ng duldul. Alam mo nung araw, pag medyo kakaiba yung galaw mo, sasabihin, nasapian ka na ng hindi kagaya natin. Parang may ibang espiritu. Maghahanap na tayo ng kahoy, yung duldul ba? Ay, alam mo yung duldul? Yung doon tayo kumukuha na para ilagay sa ating unan. Yung bulak doon, yan. Duldul ang pangalan sa amin, yung kahoy na yan. Pag may something is in you na medyo nagiging TB ka, anong TB? Totoy Bato? Hindi po. TB as in Totoy Baliw. Ang gagawin sa'yo, hanap ka ng duldol, dun ka itatali sa duldol. At ilang minuto yan, tatanggal daw yun. Mawawala na yung espiritu. Ewan ko lang kung totoo ba yan mga kabisyo. Ayun nga, mga kabisyo. Ayan, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic po yan. Siguro itong taong to, no? In fairness naman, no?
Dahil nga, hindi naman ako sigurado. Siguro, kulang na siguro to ng edukasyon siguro ng taong pinatay. Kung wala siyang intensyon, no? Pero kung may iba siyang intensyon, nako, lagot ka talaga sa akin. Kasi yung ginawa mo, hindi yun karapat-dapat at hindi ka, parang wala eh. Ang problema lang kasi sa atin kasi, yung kulang ng pagpaaral. Siguro, sana magkakaroon tayo ng iba pang mga campaign o kaya siguro mga seminar o kaya sa mga, alam mo yung mga non-profit na mga organization, makagawa naman dito, no? Kasi kawawa din naman. Alam na po natin yan, yung aso po natin po mga kabisyo, kahit anong klaseng aso po yan, dapat lagi nating isipin na ang aso ay alaga at hindi halimaw, ha? So eto, mahal ko ang alaga ko dahil of course sa na-post po natin. Sabi ni Kathleen De Jesus, mahal ko ang alaga kong canine dog dahil of course araw-araw namin siyang pinapakain ng dog food. Sabi ni Jobert Vertudaso, mahal ko ang alaga kong ibon, ang sarap kasi niyang himas-himasin. Ayan, sabi ni Abilino Tolentino, araw-araw ko itong hinihimas. Ano ba yung alaga mo? Sabi ni Ricardo Dalisay, of course, maliit to. Agustin Antonio, sabi niya, mahal ko alaga ko na si Totoy kasi mamahalin ang presyo nito. Lusion yun na ako ang kigol pag sino mag-away nito. Yawards, oh. Sabi ni Lior Aguilo, matigas lang ang ulo, idol. Ganun ba yun? Matigas ang ulo? Lusion. Sabi ni Tika Rowe, dili manglungkab og sudaan sa lamisa kol. Dapat ganun yung alaga, mga kabisyo, no? Ayan, sabi ni JR Arancilio, mahal ko ang alaga ko, of course. Sardinas, ulam namin, siya fried chicken. Totoo yan. Pagdating ko sa bahay, mamaya, dala ko ng fried chicken. Pag kulang yung fried chicken sa alaga ko, yan, magbukas na ako ng sardinas. Pero masarap yung sardinas. Sabi ni Dwight Saaro, mahal ko ang aso, of course, dahil sila ang nagbibigay ng kasiyahan at nakakawala ng pagod kapag kasama ko sila. Of course, tama. Sabi ni Mahanggi, of course, love na love yung doggy ko kasi sweet at excited lagi pag dumarating ako. At syempre, katabi ko palagi pagtulog. Love you, Suray. Sabi ni Mirabel Villamor, mahal ko ang alaga ko, of course. Siya, tagagising sa akin pag nagbalak ang partner ko pumunta sa kabilang panty. Siguro hindi kabilang panty, kabilang party siguro. Ibang klase yun pag panty. Alam mo mga kabisyo, no? The bottom line pa rin mga kabisyo, no? Sa kabuuhan ang pag-aalaga po ng aso ay maaring magdulot ng marami pong mga positibong epekto sa buhay ng tao po. Simula pa sa physical, kasama mo sa pag-exercise, hanggang sa kalusugan, sa emotional at mental na kahusayan po mga kabisyo. Kaya dapat din natin alagaan natin na mabuti. Kung kaya niyo pong mag-alaga ng aso, alagaan ng mabuti po. Parang kasama na rin yan sa bahay, no? Ayan, okay, no? At marami pong salamat sa mga kabisyo po natin na nakatutoy lagi. 9 p.m. hanggang 12 midnight dito sa 90.7 Love Radio. Again, sa Hapag sa Marikina po tayo, March 22, Friday po at 6 p.m. onwards. Andun po ang inyong Uncle Totoy. Mag-inom ta. Mag-inom o may. Bukas, ayan, makakasama ninyo si Tanya Chinita at Uncle Dagol para sa programa Feel Good Morning. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!